manente baru nga video ni mana nyo nga biday. Di ba papatahan tayo tatake? Second party, Ilocano Moms Bilay. Nagagawin nga minti na ragsakan. Dahil mo na nga video nga inaramid di mana nyo. So nga, agaramid tayo man ti may kadwa nga part. So, eto yan ti Ilocano Moms Bilay Part 2. Oy, biday! Lutwel, naksidin! Ay na, nira man yung tibagbagaking kan. Intiram man eh, nira nakakikiti, napalda mo. Di ka pa yung naglabo, sumakit sa salit mo. Ay, dakil kan, amom aminin. Nangarod, aramidem amin kaya mo, makamu katibiyag mo. Ay na, naglaing kan. Siya ko naksikan, kasikati siya ko. Ganun amo. Mesa. Dua. Di mo paabutin di talo, makikita mo pa yung naramdaman ko. Agsardin kang kunat ko. Mesa. Dua. Ay nako, hindi ka pailang agsardin, katibabe tanim mo. Ang lalauwi, nagitaluwa, butig, kadala katay mo. Kailangan agsardin. Ay na, apo imo, kanakasadsado ka. Apo lang nga sa do mo, talangag padakil, tilatig, ti amo mo. Paladawa, madawa, ti kwarta di ako bray nyo. Ano di pa nagkukunaan nyo kayo? At taki ti kwarta? Kada ang tibiro ti kwarta, ti bubray kong ti kwarta kapag trabaho ha. Haang nga masibisibo, kada mapidpido, kada may taktakilaon. Anya imo? Adda girlfriend mo? Ano tayo man? 15? Adda girlfriend mo? Maitured mo ti ang girlfriend? Dimpay maitured ti agpakugi. Adda girlfriend mo? Mimesa timba nga danong. Dimpay maitured. Dimpay kaya nga bibitin nga pagsibog. Tatakim. Adda girlfriend mo? Ay apo baro. Anya detan? Lah, padasa. Naturid ka, padasa. Tamarawanam, tigintay nga naramaramanam. Uy, Maring! Ba't di mo gayong kapala? Kairuwakan mo na pagsasanguan tayo na. Hala, kita ay nagkaroon pa, napumpuno mo ti pimples na. Kita ay magkamabalin sa mo nga burasa na. Naloon ka na eh. Nangaradaanin ko, thank you ti panagbuya yung manin, ti baro nga video ni manang yung mabiday. Sapay ko magkasuwar na nga video ke, buyain yung manin niya. Kanwin guys, subscribe kayo may channel ni ating ko, Maka Dirty. Thank you, bye!